Alam niyo ba kung paano gamitin ang tama si Ixia? Una-una, wag niyo muna i-clear yung minions tapos ipupok yun lang yung kalaban niyo. Alam niyo ang bakit? Yung passive ni Ixia kapag nastakan niyo yung kalaban, bumabalik ang buhay niyo. Kaya napaka-lost ng lifesteal niya. Kaya madalas 1 versus 2, hindi nila kaya si Ixia na 1v1. Ito pa, pakita ko sa inyo kung gaano kalakas ng lifesteal ng Ixia. Kung makikita niyo kahit na full burst na siya ng Harley, wala pa rin guys. Buhay pa rin yan. Kung makikita niyo, Romero's gold kasi second skill niya uhihigop na may stand. Tapos yung first skill niya damage. Jay, ang pinaka-perfect combo nyo dito, second skill, first skill, sabay tatapang na ma-ultimate naman kayo. Pag pinadit kayo second skill, first skill nyo, hindi nyo na magagamit yan. Kaya dapat tamang diskarte, hey, gagamitin nyo muna yung ulti tapos second skill, first skill na kayo, di ba? Yung tatamang kayo, bakit yung mga malalas mag-iig siya, lalas ng damage kahit wala pang item, tamang skill management lang yan. Kaya mga importanteng item kay Ixia, corrosion sight, cold and stop, demon hunter, sword, pero pwede nyo muna idagdag yung dreadnought para may dagdag armor, tapos yung magic sword para may magic resistance kayo, diba? Pero may tanaw sa inyo, sino yung makakatapat dito ay Ixia? Alam ko sa harapan wala makapalag dito, pero sa microhan meron kaya makapalag dito ay Ixia na gold Daniel.